Ito po ang kalagayan ng aming school ngayon. Bagyo daw. Kaya, tingnan ninyo. Ulan. Nandito po ako sa second floor. Ayan. San Diego Tostumban Elementary School. Aray! Oh, chill-chill lang. Tapos na kasi nag-check ng notebook. Ako lang mag-isa dito. Oh, ang daming. Schedule kasi kami pag mag-duty. Work at home. Yung mga kasamahan ko, work at home. Kaya sa building na ito, ako lang mag-isa. Ito kasi may ginagawa. Nag-check ng module. Nag-arrange. Nasegregate ko na ito para i-pass, para i-distribute next week. Ito pala. Oh. Ito ang ready for distribution for next week. Katatapos ko lang mag-check ng mga notebooks. Ito na mga notebooks nila. Yan. Gusto ko lang i-share ninyo ang aking classroom. Ito, the best president in the Philippines, Rodrigo Duterte. Yun ang gulayan area namin. Hindi pa namin natabango. Kasi nga, wala pang kami nakitang taong mag-ararin yan. Tapos bagyo pa. Kita nyo ba? Sa labas. Ayan. This is Mercy Balong from Luzon City, Philippines. Thank you for viewing.